So yan mga tol, trinay nating agpasan dito sa ano, sa Lawigan itong kambing ni na Boss Jeremiah. So, tapos yan no mga tol. Oh. Ito po sir, ito ang unang alpasan namin. Tapos Ayan po ay pagka po ito sa tag-araw, ah. ito po yung napupudpud eh. Oo. Ay pag napudpod. Meron po kaming kabila na Sa kabila pa. Apo. Eh di ngayon ito pa lang, no? Kasi hindi pa naman pudpud eh. Apo. Ay hindi ko lang po sir maalpasan doon yan sa kabila dahil may bagong tanim kami doon eh na mahugan eh. Nagtatanim po sir. Okay, okay. So ito na nga sila mga tol. Grabe oh. Tingnan nyo naman nung nailabas. Tingnan nyo naman nung nailabas yung mga kambing. Kung sa kulungan mga tol, hindi nyo masyadong mapapansin yung ano natin kanina. Pero yan, kita nyo naman ngayon no. So, yan no. Tingnan nyo yung buka ng paa. Grabe oh. Lalaki na itong ano. Yung mga buntis oh. Yan. So yun. Oh. So ito na nga yung mga tol. So yan, kung mapapansin nyo, mostly red na yung alaga din ni Boss Jeremiah. Pang ilan-ilan ito yung traditional. So yan. Tapos yun nga mga reds. Tapos to dapol to ganito. Ito. Ito. Si Edna po yan. Si Edna. Apo, buntis na rin po yan. Buntis na rin siya. Ang nakakasta sa kanya, Si Arthur po. si Arthur. So, yan mga tol. Oh. Ganyan. Ang kagandahan din ng may mga panggarto, no? Yung grazing, no? Apo. Nakakapag-exercise Apo, sila eh. sir. Sa umaga po sir, yung mga ibinababa namin yung mga bisiro, yung mga bagong anak. Yung mga bagong anak. Apo. Tapos, mga ilang oras sila dyan? Pwede po sir, mamaya na ulit ang pasok yan mga yan. Okay. Yan naman po sir, pagka gusto nang pumasok, napasok na sila dito napuno na dyan sa hallway. Nagkukusa na. Opo, puno na po sila sa hallway. Okay. Tsaka alam na rin naman nila kung saan yata sila pupuntahin, no? Opo sir. Matatalino kasi yung kambing eh. Kumbaga kung saan mo sila nilagay, Opo. doon na rin sila nabalik. Ha? Lalaki oh. So yan. Paano yan? Pagka... Na yun. Ma'am, paano yan? Yung. Naku. Mauubos. Naku. Kahirap. So dapat din pala talaga bantay na. Nababantay po kami sir. Nababantayan Opo. talaga. Hindi po talaga ari na Hindi- pagka alpas mo Papabayaan. papasok ka na lang sa loob. Hindi po. Oo. Dapat nakabantay po talaga. Dapat nakabantay pa rin kasi nga ayan, kagaya niyan kasi may mga Kalimitan po naman sir, naghaharutan pa sila. oo. Tsaka kaya yung back hindi mo rin sinasama. Apo sir. No. Apo, nako, hahabukin lang po yan ng malalaking barakong yan. Oo. Ay, grabe pala. So yan, sa ngayon nga madami silang dito oh. Madami silang makakain mga tol, green na green no. Ayan no, magsasawa sila diyan. Tapos nga nakakapangumpay pa si Kuya Freddy doon sa Ari po sir, istakan ko ng kumpay. Ayan, tingnan natin yung stakan niya ng kumpay mga tol. Tinitingnan na nila yung kumpay eh. Oh. Opo. Alam na rin nila kung saan nakatago eh. Ito po sir, may stock na kumpay. Okay, so ito yung kumpay niya oh. Tingnan niyo mga tol, mga damo yan. Damo. Ay kasamang baging-baging po yan. Damo, bagin-bagin. So yan, grabe, ang daming Tapos, yan mga tol oh. Grabe, gandang pagmasdan oh. Yup, ganda. Grabe mga tol. Ito yung isang pangarap. Magandang pangarapin ng ng mga tropa natin. Ayan no. Kung gaano ka stress reliever tong mga kambing. Makita mo lang na ganyan yung mga kambing mo mga tol, sigurado mawawala yung stress mo. So kita nyo naman no. Masaya sila oh. Grabe. So yan no. So more on reds na si Boss Jeremiah ngayon. Reds na talaga yung reds tsaka dappled. Dappled kasi dappled yung niya, yung sire.
Yung isang sire dapol. Dalawa pala. Dalawang sire dapol. Tapos isang ano, isang sibili nga traditional. Oh, grabe. Grabe pala oh. So yan. Happy ka naman Kuya Freddy. Okay po. Happy. Happy po. Happy. Pero bago ka pumasok dito, may ano ko ba? May alaga ka ring kambing na ano? Meron. Marunong ka mag-alaga talaga. Meron po. Dito lang po naka-experience ng mga pagpapaanak. Paano yung pag ikaw na rin nagpapanak? Apo sir, tinutulungan ko po ang inahin pag meron pong mahirap talaga mga anak. Oo, kasi siyempre malalaki yan eh. Apo. Hindi na kagaya ng mga native na basta nalaan lalaglag ang anak. Ang native po kumbaga pag umeri basta nalaan siya nakikita may anak na eh. Oo. Ito po hindi nakabantay po dapat talaga. Kaya Nakabantay dapat po talaga talaga, siya. sabi ko nga po kay Mrs. dapat basta nasampahan ng kambing dapat tatandaan muna para matutukan natin kung kailan talaga ang kabuuanan niya. Yun, okay din naman kasi nga kung nagda-doubt kayo kung buntis yung kambing nyo or what, pwede nyo naman kontakin si Madam Pau. Apo. Yo. Ay, opo naman. Diba? Madam Pau, baka naman. So kasi nga yung mga tol, yung kambing is pwede na siyang pwede na siyang i-ultrasound mga tol. And yun nga, nag-ultrasound dito si Madam Pau. Message nyo lang siya kung may mga kambing kayong na pinaghihinala na buntis, kung hindi kayo mapakali, pwede nyong ipacheck sa kanya. So, yung Kuya Freddy, maraming salamat sa inyong ng misis mo sa pagpapasyal mo sa akin dito sa farm ni Boss Jeremiah. So, anong masasabi mo pala sa ating mga tropang magkakambing? Alaga lang. Alaga. medyo mahihayin pa tayo eh, no? Kaya Freddy, no? Pero maybe next time, next vlog. Wow. Next time pa, next Yeah. time. Hindi masyadong prepared eh kasi parang biglaan din mga tol yung pagpunta natin dito. Well, actually dapat kahapon, pero yun nga, nabasa tayo ng ulan. Umulan dito ng malakas, so hindi na tayo tumuloy. So ngayon yan, medyo maganda yung panahon kaya tumuloy tayo dito. So yun, maraming salamat muli Boss Jeremiah sa yung payag na makapasyal na naman ang anak ng inay dito sa iyong bagong kambingan. So yan, napakalawak pala dito boss. Ayos na ayos. So yun mga tol, again maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking mga video. So yun, ingat lahat and God bless. Again, ito ang anak ng inay. Ingat mga tol.